Economic center kung ituring ang siyudad San Fernando. Ito rin ang sentro ng Pampanga. Umaabot sa 1 milyon ng tao rito tuwing umaga. Yan ang pinagsamang bilang ng mga empleyado, biyahero, negosyante at residente. Isa ang movement o galaw ng tao rito sa binabantayan ng Provincial IATF dahil sa mataas na porsyento ng COVID-19 transmission. Lampas 30% ng kaso sa lungsod ay mula sa pagiging close contact. Kaya naman bukod sa pagpapatupad ng health at safety guidelines, ang pagpapabakuna pa rin ang top solution ng End COVID plan ng syudad. Sa kanilang September 16 vaccination report, 132,090 Fernandino na ang nakatanggap ng unang dose ng COVID vaccine. At 82,967 naman ang fully vaccinated na. 34.3% ito ng 242,102 eligible population ng lungsod. Bukod sa mga Rural Health Unit o RHU-based vaccination site at central vaccination area sa Heroes Hall, nakikipagtulungan na rin ang syudad sa ilang national offices upang mapabilis ang rollout ng bakuna. Nitong nakaraang linggo, 2,500 na essential workers ang nabakunahan sa tulong ng Vaccination Express ng Office of the Vice President. Ayon kay Vice President Leni Robredo, may 2 bayan pa sa gitnang Luzon ang nakipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para sa Vaccine Express program. Marami pa kami nakuhang ibang mga requests. Halimbawa, may request din kami from Magalang, Pampanga. May request kami for Capas, Tarlac. Kung mapaplansya ang ilang requirements tulad ng vaccination site at ilang manpower. Ngayong linggo ay aarangkada na ang Vaccine Express sa Capas. Aminado naman si Robredo na may kakulangan sa supply ng bakuna. Ang problema ng supply, karamihan sa mga provinces, kasi yung demand, wala pa kami nakikitang problema sa probinsya. Yung demand nandyan talaga, pero yung supply yung problema. Ayon naman sa National Task Force Against COVID-19, bago matapos ang Setyembre o Oktubre, ay may karagdagang 110 million doses pa ng bakuna ang darating sa bansa. Rainiel Pawid, CLTV News.